No. Filipino. I'm not Spanish. Bueno, adios. Vanessa, Derek. Nasap na ka na? Nakasap na ano, diba? Pala, nagsap na ako kanina, di ba? Ay, ikaw ba? Nagsap na, mama? Iyo. Kahapon pala ako nagsap na. Nakalimutan ko na. Nananaginip ata ako eh. Nung Webes, pero paggabi ko lang nabasa. Kasi sinend ko sa kanya yung candy niya. Nakita ko. Iiwan ko yun dito, di ba? Tapos nag-thank you siya. Sabi niya. Mahiling ni Mami pinto mo. Iyo. Siyempre, kukuuhon niya. Awat niya yun. Kada ipadara ko? Mawara yun, no? Hindi pa.
Mama, anong araw ngayon, Lunes? Hmm? Tatay-atayin. Hindi ko ba to? Hindi naman sa akin yan. Hinati ko na yung ganyan ko. Pinaong ko yung tinora, di ba? Yung ganyan ko. Naubos ko yung powder, nanay. Meron pa?
Hirap buksan to ah. You've been wrong before. Sino yung nanay? Ay, ako ba yan? Ay, yung kanina? Hindi. Tayo lang naman nakakahiling yan eh. Hindi naman lahat nahihiling yan. Yeah. Yeah. Brownie kanina ako kumakain. Paulit-ulit. Ano yun, nanay? Buti lang doon. Ah. Araw-araw siya dumadaan dito. Labas na kayo. Ito nga isa, naghahanap na naman ng pagkain agad. Ayaw. Ay, ang galing ng pwesto mo ah.
Sumisulong si Manang.
Yung mga talubos
Hindi ko rin nakaya. Sige. Hindi pa siya.